Welcome to Zafra Fish Farm. Basta lang ilok ka. Magwa lang ko first kilo ka iso dito. Touchdown. Touchdown. Ano ganun eh? Zafra. Oo. So we are now here at Zafra Farm. Zafra. So manyaga kami dire. Manyaga kami dire sa Zafra Farm. Anong shades? Pod kay Madam Princess. Madam Inots. Klase. Amo ni ang view dire sa Zafra Fish Farm. Right now, galakat-lakat kami. Ato dito. Pila ka na din magganto, friends? Mga tatlo pala. So, siya, mga tatlo Like na. apat ang sabihin. Ako, first time ko din magganto. First time, ano nila nga doon. So, nagganto ni sila dali for vacation. Vacation! Actually, ano lang, day trip, day tour, unwind kay holiday subong. Anong holiday subong? Bonifacio Day. Bonifacio Day. So, missing in action si Java. Zaba. The For religious. iPhone na. 12. Kapati lang ano. Rila. Arabe ko. Di ka mabuting diri. Oh. Gabi kita pa just ba? Gazoom. Hindi, ilang kita. Parang mana. Ayun na kami sa sulod. Zafra Farm. Zafra Fish Farm. Tigulang ko ba lang na... Okay, so damo, this sila mga figurines. Mga statue. Statue. Ayan. So, ito kami na isang place niya. Bukuan. Mayong ugdo. Manyaga kami na. So dito kami sa may punta na yun. Makita kami ng place nga tambayan for our lunch for today. Dinta. Drita oh. Hindi. Dinta. Dinta dito. Alright, sorry naman gin-order. Ano to gin-order? Ganyan ano ni siya ganyan? Squid game. Kaya ano ni calamares. So nag-order kami calamares kag Kahangin lang ano. alimango. Sweet and sour, no? Sweet and sour, no? Sweet and sour Alimango. alimango. Kag Alimango. fish tinola. Tinola fish. Send namin sa DC. Alinga nga. Alright, so makaunta.
namit. Namit. Gamay kaayo. Namit. So, ari kami di subong again sa ano ba? Zafra. So, ari kami liwat sa Zafra Farm, fish farm. Ari kami di subong. Namit yun ang ayaw to. Tanan manamit. Tanan manamit, no? Kanamit, gidya sang pagkaon diri sa Zafra. So, aton tilawan karon. Aton tilawan karon ang manamit nga pagkaon diri sa Zafra Farm. So, diin, makita ninyo ang mga Ari to palibot subong sa diri. ilog pero ara ta sa baybay. Narita sa puno. So, ang Zafra Farm gali guys, ari ni sa ilog na Sa yun. ilog pro baybay sa Tapos- ilog pro baybay sa Tapos makita ninyo ang palibot. So ini ang ginatawag nila. Ini ang ginatawag nila nga sa ari kami sa punungan. So if you want to visit this place, come here and try. Okay? So amo nila food, seafoods. So kaunta guys. Kaunta. Pwede ko kakaliw. Bye. Ciao. Ito maluoy sa sapat. So we're done eating here. Kaya tataguro. Oh, tapos na po kami kumain. Boys, Next stop is picture taking. Ayan, picture taking sila. Dito ka, against the light. Dito. Tara. Tinakuhaan ka gid video na dyan rin. Pili ko ano ka dyan against the light. Against the light. Parang silhouette. So, Patay gali. Ay, patay. picture taking na sila. Kita ta lugar nga picture na. Kung ano ng mga gamit. Kaya ta? So, bayad kami anay. Ay, Anywhere. sabi na music. Sapa. Ako naman nila trepano ah. Diyan sa dito bang gawa? Nan. Mga pang-back. Video siya galing. Tapos na kami, picture. Mapuli na kami. Going home na. Let's go. So, done our trip here today at Zara. Whatever. Zara Farm. Anong tawag dito? So, we're done our day trip here at Zafra Farm. Zafra Fish Farm. So, yeah, nice place and nice food. Can go here. Hi. This is my vlog for today. Bye bye. Ano ginobra niyo mga duwa? Gano ka mga duwa? Sumabat na gaya ka ng Israel. Smile nanay. Hello. Say hi to my vlog. Hi. Hi. Sige kung mag-say hi. Say hi, hi. Hello. Ate ah. Bye-bye nanay. Bye-bye. Ma-picture ka din ah. Ano, picture mo. Camera na sa. Kita mo yung itsura ah. Ano? Ay. Eagle pa din oh. Eagle. Seagull. Alright, so we're going home now. So uwi na po kami. So natapos na din yung kain. Thank you. So yan. Yun yung day tour namin dito sa Zafra Fish Farm. Ayan.
So thank you for watching. Bye-bye. Like and subscribe. Like and subscribe. Ayan, so dito po nagtatapos yung vlog natin. Thank you, So dito po nagtatapos yung vlog natin. So thank you for watching. Bye-bye.